Hello at welcome sa ating MathGaling channel. Sa video na ito, meron tayong mga katanungan patungkol sa quadratic functions. At meron tayong 10 katanungan. Ipapakita ko sa inyo kung paano siya isolve at ang explanation pakinggan ninyong mabuti. Okay? Okay. Question 1. Which of the following is not a quadratic function? Kailangang alam ninyo kung ano ang definition ng quadratic function. Alin ba dito ang hindi quadratic function? Is it letter A, B, or C? Ang tamang sagot ay A. Dahil ang highest exponent ng variable is 1. Isa siyang linear function. Number 2. Which of the following is true about a quadratic function? Ang tamang sagot ay B. The highest degree is 2. Number 3. Para malaman natin kung ilan ang zeros ng function, i-equate natin ang ibinigay na expression to 0. Pagkatapos, i-factor natin. Okay? Factor ng x squared ay x tapos x. Ang factor ng 2 na pag i-add natin, ang result ay ang gitna. Negative 3. So, ang factor ng 2 ay pwedeng 2 times 1. Tapos, dahil negative ang gitna, ang middle term, kailangang negative rin ito. So, yan yung dalawang factors. Tapos, i-equate natin ng 0. Pagkatapos, gawin natin, i-separate natin ang dalawang ito. X minus 1 equals 0. Tapos, yung isa, x minus 2 equals 0. Tapos, ang x is equal to, ito, minus 1. Ilipat natin sa kabila, magiging 1. Ito naman, lipat natin sa kabila, magiging 2. So, ilan ang zeros of the function? Dalawa. Ang zeros ay ito. X equals 1. At x equals 2. So, ang tamang sagot dito ay 2 zeros. Okay? So, ibig sabihin, kapag i-substitute natin ang value na ito dito, magiging equal siya sa 0. Okay? So, dalawang values. Okay, number 4. Evaluate the function if x is equal to 0. So, ang ibinigay na function, x squared minus 2x plus 1. So, ibig sabihin, if x is 0, i-substitute mo lang na 0 yung x. So, instead of x, palitan mo ng 0. 0 squared minus 2 times 0 plus 1. So, 0 squared is 0. Because 0 times 0 is 0, minus 2 times 0 is 0, plus 1. So, ano ang final answer? 1. So, f of x, x squared minus 2x plus 1, if x is 0, the function is equal to 1. So, ito yung final answer. F of x is equal to 1. Okay? Okay, for number 5, evaluate the function if x is equal to 1. So, ang given na function ay f of x is equal to x squared plus 3x minus 6. So, if x is equal to 1, ibig sabihin, i-substitute lang natin ang 1. So, instead of x, palitan natin siya ng 1 squared plus 3 instead of x, palitan ng 1 minus 6. Okay? Ito if x is equal to 1.
Okay? So, 1 squared, ibig sabihin, 1 squared is just 1. Dahil 1 times 1 is 1. Plus, 3 times 1 is 3 minus 6. Okay? Okay. Simplify lang natin. Ito yung f of x kapag 1 ang value ng x. So, 1 plus 3 is 4 minus 6 is negative 2. So, ito yung answer natin. Na ang function na x squared plus 3x minus 6 kapag ang value ng x ay 1. Palitan natin ng 1 ang lahat ng x. Ang final answer ay negative 2. Okay? Question number 6. Evaluate the function if x is equal to 2. So, ang given na function, ito ay function of x, f of x, function of x, is equal to 3x squared plus 8x minus 7. If x is equal to 2, palitan lang natin ang lahat ng x. Isulat natin ang 2. Okay? So, ito maging 2 squared plus 8 times 2 minus 7. I-simplify natin. 3. Ano ang value ng 2 squared? 2 squared, ibig sabihin, multiply mo yung 2 times by itself. So, 2 squared is 4 plus 8 times 2 is 16 minus 7. Tapos, isimplify pa ulit natin. 3 times 4 is 12 plus 16 minus 7. Okay? So, f of x, when x is equal to 2, simplify natin. 12 plus 16. Ito ay magiging 28. Minus 7 is 21. Ito yung final answer. 21. Okay, for number 7, given the function negative x squared minus 2x plus 4, what is the value of f of negative 3? So, kapareho sila ng idea kanina. So, instead of x, palitan natin ng negative 3. Dito, makikita mo, instead of x, isulat mo ang negative 3. So, lahat ng x dito, palitan natin ng negative 3. Okay? So, ito, negative, sulat natin, negative. X, palitan natin ng negative 3. Negative 3 squared minus 2. X, palitan na natin ng negative 3 plus 4. Ayan, ito yung tamang format. Pagkatapos, isimplify lang natin. Okay, negative. Ano ang ibig sabihin ng negative 3 squared? So, dito, negative 3 squared. Ibig sabihin nito, i-multiply mo ang negative 3 sa kanyang sarili 2 times. So, magiging negative 3 times negative 3. Tapos, ito ay magiging negative 3 times negative 3, magiging positive 9. Kasi negative times negative, magiging positive at 9. Okay? So, ito, ang negative ay galing dito sa negative na ito. Kopyahin lang natin. Tapos, itong negative 3 squared, sabi natin, is equal to 9. So, palitan natin siya ng 9. Pwede na rin na walang parenthesis. Isulat na lang natin diretso. 9. Okay? Tapos, negative 2 times negative 3, magiging positive 6. So, positive 6. Tapos, kopyahin lang natin itong 4 plus 4. Okay, ayan. Ngayon, isimplify lang natin. Negative 9 plus 6, magiging negative 3
plus 4 magiging positive 1. Pwede rin na i-add mo muna itong dalawa dahil pareho naman silang positive. 6 plus 4 is 10. Plus negative 9 magiging 1. So 10 or pwedeng 10 minus 9 is 1. So ang answer, f of negative 3 is equal to 1. So yan yung tamang sagot. Okay. Question number 8, f of x is equal to 2 times the quantity x squared plus 5. And we are asked to solve for f of 2. So, instead of x, sulat natin ang 2. Okay? So, 2, instead of x, sulat natin ang 2 squared plus 5. Okay? Now, 2 squared is equal to 2 times 2, which is equal to 4. So, 2 times 4 plus 5. Tapos, simplify natin ang 4 plus 5, that's 9. 2 times 9. So, f of 2 is equal to 2 times 9 is 18. Yan yung final answer. Okay, so sa question na ito, binibigyan tayo ng function na x times the quantity x minus 2 plus 18. So, ang hinihingi sa atin is f of 1 minus f of negative 1. So, ito ang hinihingi, f of 1 minus f of negative 1. Pwede namang diretsa mo nang gawin ito, pero pwede rin na i-separate mo siya para hindi nakakalito yung sign. So, una, kukunin natin kung ano ang f of 1, i-simplify natin. Tapos, kunin natin yung f of negative 1, saka na natin i-subtract ang dalawa para malinaw yung sign. Okay? So, f of 1. So, instead of x, sulat natin ang 1. Tapos, x, 1 ulit, minus 2 plus 18. Tapos, unahin natin ang parenthesis dahil sa PEMDAS, mauna ang parenthesis. So, sulat muna natin yung 1. Tapos, 1 minus 2 is negative 1. Plus 18. 1 times negative 1 is negative 1. Plus 18 is 17. Okay? So, yan yung f of 1 natin. So, for f of negative 1, instead of x, sulat natin ang negative 1. Kaya, maging maingat kapag negative ang value dahil kailangan maging careful tayo sa sign. So, ito, maging negative 1. So, ang x, palitan natin negative 1. Tapos, palitan natin ng x, negative 1 minus 2 plus 18. So, simplify natin, negative 1. Negative 1 minus 2, itong nasa parenthesis, magiging negative 3 plus 18. So, simplify ulit natin, negative times negative, magiging positive. 1 times 3 is positive 3 plus 18. So, ibig sabihin, ang f of negative 1 ay equal to, 18. Nabaliktad. So, ito, 18. So, 3 plus 18, magiging 21. So, ang f of negative 1 ay 21. Ang f of 1 ay 17. So, ang hinihingi sa atin ay f of 1 minus f of negative 1. So, alam natin na ang f of 1 ay, kanina, ang nakuha natin ay 17. So, minus, alam natin na ang f of negative 1 ay 21. So, minus 21.
So, 17 minus 21, ang answer natin ay mas malaki ang 21 kesa sa 17. So, ang answer dito ay dapat negative. So, negative 4. Okay? So, ito yung hinihingi. F of 1 minus f of negative 1, dapat ang final answer ay negative 4. So, dito, sulat natin negative 4. At kung gusto mo naman na diretso, pwede na namang diretso. Tingnan natin, ha? Kapag gusto ninyo ng diretso, so f of 1 minus dito, kung halimbawa gusto nyo lang ng tuloy-tuloy na f of 1 minus f of negative 1. So, ito yung titingnan natin, ha? So, f of 1, so magiging 1 ang x. 1 times 1 minus 2 plus 18 minus. So, ito yung f of 1 minus f of negative 1. So, instead of x, gawin nating negative 1. So, negative 1 times negative 1 minus 2 plus 18. Okay? So, ito yung f of negative 1. So, simplify natin. 1 times negative 1 plus 18 minus negative 1 times, this is negative 3 plus 18. Okay? Tapos, ito, 1 times negative 1 is negative 1 plus 18 is 17 minus negative and negative, magiging positive 3 plus 18. 18 plus 3, magiging 21. So, 17 minus 21, ang answer ay negative 4. So, the same answer. Okay? Kung diretsa na. Pero kung gusto ninyong mano-mano kanina, pwede rin. Okay? Okay, so for number 10, the same idea kanina. Dito, hinihingi ang f of 3 plus f of 2. At ang binigay na expression or function ay x plus 1 squared. So, kunin natin ang f of 3, palitan natin ang x dito, palitan natin ang x ng 3. So, for f of 3, magiging 3 plus 1 squared. Yan yung f of 3. Diba? Ito yun. Tapos, i-add natin ang f of 2. Ibig sabihin, ang x, palitan natin ng 2. So, magiging 2 plus 1 squared. So, ano ang final answer dito? 3, unahin muna natin yung parenthesis. 3 plus 1 is 4 squared. Plus, 2 plus 1 is 3 and then square. So, ano ang final answer? 4 squared ay, ibig sabihin ng 4 squared, 4 times 4. You're multiplying 4 2 times by itself. Tapos, ang 3, ito, 3 squared ay 3 times 3. Okay? So, erase natin yan. So, 4 squared, ang 4 times 4 ay 16. At ang 3 times 3 ay 9. So, ano ngayon ang final answer? 16 plus 9, 25. So, itong hinihingi sa atin, f of 3 plus f of 2 ay 25. Huwag nagtakot ating padalihin ang mahirap sa MathGaling. MathGaling, halika na at matuto sa MathGaling. MathGaling, MathGaling, sigurado hindi ka na mahihirapan pa. Ating ihasa ang iyong galing, marami pa tayong matutunan. Geometry, algebra at iba pa sa link.
ba ay English, Tagalog, Bisaya? Ikaw ba ay nalilito? O hindi ka sigurado sa sagot mo? Huwag kang mag-alala, andito kami